Hmm. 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 Five little monkey, Humpty Dumpty. May mga yung cellphone na kayo mamulog eh. Sara mo yung sara mo. Sara isang cellphone pa doon. Mag-love shout out sa 13 million in the house. Maraming salamat guys sa inyong patamsak. Good afternoon po sa atin lahat. Happy Monday. Mag-love shout out sa 11 million in the house. Maraming salamat guys. Sa pagpasok niyo sa aking live, maraming salamat. Pasok po kayo guys. Shout out sa 5 million in the house. Maraming salamat. Salamat po sa inyong mga patamsak guys.
Mega love shout out sa 15 million in the house. Maraming salamat. Kyler, Brad GD, mega love shout out. Kyler Magnait, mega love shout out sa'yo. Thank you for the thumbs up. 17 million in the house, mega love shout out. Batang Makulit Channel, mega love shout out. Mega love shout out to each and everyone. Thank you for your visiting my live. $6 million in the house, mega love shout out. Salamat guys sa inyong patamsak. Huwag niyan bibi, huwag niyan bibi. Wag. Good afternoon po sa atin lahat guys. Kumusta po kayo? $7 million in the house, mega love shout out. Kumusta po guys? Kumusta po kayo lahat?
million in the house. Mega love shout out. Salamat po sa inyong mga patamsak dyan at salamat sa inyong pagbisita sa aking munting live. May nag-iingay na bata, batuta. Shout out po sa atin lahat guys. Kumusta po kayo? Kumusta ang hapon nyo? Pasok po kayo sa aking live at tayo po ay magpintuhan. Hello. Ingay mo. Mega love shout out po sa atin lahat guys. Guys, patamsak naman. Tamsak lang, sapat na kay host. Pagbibi. Mega love shout out sa 7 million in the house. Kumusta po kayo guys? Kumusta po? Kumusta? Ito, may batang makulit. Chig. Mega love shout out sa 15 million in the house. Maraming salamat po guys sa pagdaan nyo, napasilip sa aking munting live. Maraming salamat po sa 15 million in the house. Hindi gamit pa, mamaya. Nag-love shout out sa 16 million in the house. Pasok po kayo guys. Kwentuhan po tayo. Pwede rin po kayo magbaba ng inyong mga bahay.
Salamat po sa inyo guys sa pagdalaw po sa aking munting live. Maraming salamat. Maraming salamat po sa inyong Pasok po kayo guys sa live ko. Maraming salamat po ang pagsilip at pag-bidi-bidi dyan sa aking live. Malaking tulong na rin po sa akin yan. Nag-love shout out sa 9 million in the house. Ayan, tuturo ng si Rabi. Ano ko rin yan? Ano na itong Pogs? Ah? Ba't may ganito? Ha? Yung bugyo. Yung akin sa baba. Nag-love shout out sa 8 million in the house. Kumusta po kayo guys? Patayin mo na yung TV dun sa baba. Hindi ka naman nanonood. Ano ka ko? Wag, hindi. Sa ulo na. Bubay. Bubay. Ano? Bubay. Nag-love shout out sa 6 million in the house. Maraming salamat po guys. Akin to eh. Akin to. Okay. Wala ba? Kailangan madami pa. Lahat. Amin na to, boy. Amin na to. Wala kang tigas kami. Gin. Gin, kuya. Tapos ako magaling. Gin po. Tapos, kumpunin ninyo ano. Saka. Hindi ang naman. Shout out po sa 7 million in the house. Maraming salamat sa inyo guys. Hindi na robot na. Robot. Wala daw ba ito? Lalagyan daw ako ng isa. Lalagyan daw ako ng double. Robot. Gumana daw. Lalagyan daw ako. Robot. Ang isang battery! Battery! Magbibi, masiraan. Kumuha ka na kaya. Kumuha ka na kaya.
Huwag. Bagla ako. Lagyan mo sa kamay mo. Ganas. Wala po, tingnan mo meron pa. Yan, dyan mo na, dyan ikaw. Sit there. Kumusta po kayo mga kapwa ko Bicolanong Ragon? One. Welcome to my YouTube channel and welcome to my live Ricky Ragon Vlog. Hindi, wag na. Hirap lang tayo. Batugan natin o tayo, batugan. Okay. O, sabi ko. Bawal kumuha. Ito yun. Hawakan to, hawakan to, hawakan to, hawakan to. Kailangan madami lang. Dapat tigdadalawa. Ano? Ate, ate, ate. Kasi yan nga, wait. Mamaya na naman. Kung puno ninyo pagka mo nagkawat ha. Kung puno ninyo kung puno ninyo Patay mo na yung TV sa baba. Oh. Ah! Bawal ganun. Buksan mo yung ilaw dun, Ken. Ken, buksan mo yung ilaw. Bukas na. Buksan mo yung ilaw. Bawal sa kulit. Bawal nga ganun. Ito. Ano? Dapat. Kahit konti lang to. Yung ilaw naman natin para tayong kapunin ni Lord. Oo nga. Ito nga eh. Ang dami. Sabay tayo. Wala pa, wala pa. Hindi, ganito muna. Isa-isa muna. Masakit yun. Matuwa ng isa. Ano doon? Ika dito. Wag! Huwag siya sa bad yun, bad. Nagalab shout out sa 7 million in the house. Matamaan si Buboy ha. Wala pa. Wala pa. Oh, tamaan. Oh, wala na pala. Alis naman tayo, ganun ka naman ako naman. Laway mo. Lang, kunti na lang bala ko. Laway. Laway, laway, laway. Aray ko. Bad. Okay na rin. Kami pa na tayo. Game na. Laro ko na kuya. Ano, madami. Ano na, madami. Ha? Madami. Marami. Hindi yan.
Try ko lang kung masakit. Dali, itry ko. Dali na. Tingpil. Dalawa. Ano, papa? Sige. Ay, kahit ilan. Basta, wag isa. Tulong. Ilan yan sila? Apa. Bawag na lang yan. Kahit ilan na. Apat na sa akin eh. Huwag ganyan. Sabi mo kahit ilan. Madami nga. Basta wag lang apat. Sige. Dalawa. Ano kaya yun? Madami. Basta wag lang apat. Eh, hindi madami yun. Kaya nga eh. Putik. Tingpil. Nakalive ako ah. Okay. Ready. Madali yan. Ikaw muna. Okay. Hindi ko muna. Akala mo ko wala pa. Kasi pag nandito, pag hindi na tamaan. Bawal ko na eh. Sa dugdugan. Unting lang. Ako naman. Uy, madugadi nga ako nakuha sa'yo. Ang dami mo pa. Tumigil-tigil na kasi. Ang kukulit naman ng mga to. Uy! Ano ba? Nakuha ko sa'yo. Isa dito. Tama na yan. Ano? Balik naman tayo. Dito pala ako. Ano na yan? Maganda pwesto dito. Ano na yan? Ano sa akin? Hindi, kumuha ka. To, sa Ken. Ang kulit. Hey, madami. Protect. Target lang. Alis ka dyan, baka matabuhan ka rin. Sige. Sa pool. Bago. Wala pa. Wala pa. Laway mo, boy. Hindi na, hindi. Ako naman mag-ano. Ding, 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 ding. Ding, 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 Hindi, bumaan na ako. ding, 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 ding. Thank you. Ano mo lang kukuhakin ko?
Ading, ading, dance, dance. Ading, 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 de, de, ding. Ading, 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 de, de, ding. Ding, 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 ding. Ah. Ay! Kukuha ko. Kulit ni na ate, no? Ate, ate. Tingnan mo, nadaan-daan si ate sa camera. Bawal nga sabi, daan ang daan. Hindi, wala nang kuhan kasi ano na. Laro na kina ate, laro na kina ate. Game. Game. Ading, ading, Wala nang ading, clue. ading, Wala nang una. ading, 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 de, de, ding. Hindi ko lang. Ding, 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 ding. Ading, ding, ding, ading, ading. Ay, dami. Thank you. Ang nagas doon. Ate, Wala talaga bigla. ate, ate. Kuya, Ano kuya, naman? kuya, kuya. Teh. Teh. It's mine. It's mine daw, sabi ni kuya. Ang sakit. Ang sakit. It's mine night and then. Game! Una. Ay, madaya. Hindi nga ako nag-ano yung una. Walang iiyak ha, walang iiyak. May pangari. Tiye. Okay, gagayahin kita. Kaya nga dapat target ulo. Wala pa. Mahulog ko sa line. Ang sakit. Sarap. Ate, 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 ate. Sino si kuya? Parang balik. Nakuha ako din ni Sophie. Okay, kunti na lang! At ang aki ako yun eh. Ano na yun? Puro laway mo. Ay, dali, ulit, ulit! Ayun mo na. Hindi na. Ha? Ay, hindi. Kailangan magtatago ng mga pugs. Hindi na, please. Check ko na kung meron tatago ako. Hindi ko lang ako Hindi talaga ako bababa. Hindi lang. Ah, ayun. Tumitingin eh. Check mo kung ang baba. Hindi talaga ako bababa. Ha? Hindi. Itasaklob ako. Ha? Tatago mo yan ha. Na mga maliliw mga isa-isa na ko. Sige. Hoy, tumitingin ka. Dapat talaga ako tumitingin.
Mag-love shout out sa 7 million in the house. Maraming salamat guys sa inyong pagbisita sa aking live. Simutin pati ayun, oh, ayun, kunin mo yun mga Uy, tumitingin ka, maduga ka. Tumitingin. Oh! Game! Game na game! Wala dyan. Wala dyan. Wala dyan. oh, bakon dyan ang computer ha. Hmm? Wala dyan. Wala dyan. Yura. Oo. Kaagad. Daya ang tago. Kaya nga tago, ano? May tinatago bang naka-display? Ano yung lokohan? Kaya mo. Oo, ang kortina sa computer. Alam ko dito lang muna. Balik, ibalik, ayusin. Ay, wala dyan. Opo na. Ay! Ano na gusto mo talaga? Tago. Isa lang. Ano na? Mina? Saan si Sheriff ka na? Wala nga dyan. Oo na. Ayun na. Alam mo kung nasa lahat? Nasaan? Ay! Kumukuha! Galing. Ay! Ano ba? Wala tayo ako. Paglanda ko. Oh, nilagay! Tentaren. Kaya mo kung magkasal? Pa! Look! Sige. Sa labas mo. Walking to eh. Ano kung food? Lumabas ka. Sa labas ka. Tumiting. O, tignan mo, o. Oo na, huwag ka na tumingin. Tinitignan kita. Huwag natingin ka ka mo, maduga. Natingin kayo. Hindi na. Tumo. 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 Huwag ka tumingin. Naantok ako. Natingin ka kayo. Nga. Natingin ka. Mama, magtatlog ka kasi. Natingin kasi maduga. Huwag masilipan! Maduga niyo ako na! Naduga ako. Hindi. Huwag ka na mag-ano. Ganyan! Ayan! Baka natingin ka. Diyan makaingat.
Ito na, ito na. Tingnan mo! Buga! Ate. Natatago ko na. May lawa mo ka eh. Ito nga! Sige, oh, hindi na makakasigan na. Ah? Hindi mo nakakita sa'yo. Tago mo na. Okay na. Okay na daw. Dito lang sa loob, bawal sa labas. Bawal sa labas. Bawal sa labas. Eh kung andyan yan, nakita mo na. Correct. Uy, bawal ka sa labas eh. Diyan mo bawal. Hello. Bawal na sa labas. Bawal na. Po. Bawal sa... Ano to? Mabasa? Wala siya. Laki-laki nun eh. Potion. Uson! Basta ito na to. Shout out sa'yo. Okay lang ako. Kumusta ka rin? Hindi ko mabasa pangalan mo. Wag. Puson! Dali, ibalik na. Ibalik na. Pero suntukan na. Ibalik na natin yan. Suntukan Puti yun. Ay, hindi ko mabasa. Ibig sa hindi ko kung yung pangalan mo mabigas. Alis yun! Kasi hindi pa sila lang. Tayo na natin. Dali na! Okay lang. Kumusta ka rin? Patamsak naman. Baka gusto mong tamsakan ako. Wala pa! Ah! Wala pa nga eh! Kidnap ako! Kidnap to! Kidnap po! Ah! Laskin ka na. Magmalikot ate. Huwag ka na. Ay! Sus! Ah! Sorry na dyan. Ah! Kailangan mo ko, kailangan mo ko. Kailangan mo ko papunta dun. Kita pa. Kailangan mo ko mapunta dun. Kita pa. Na! Sikat kita! Wag! Alam mo ba? Ah, baho! Barambang ng mga. Mo! Ah! Sa naman. Siyan. Atas. Kailangan mo ako mapunta doon. Kailangan mo ako mapunta doon. 2, 3, 4. Kim! Kim! Kailangan mo ako mapunta doon ng sinihira lang. Wait lang, wala pa! Wala pa nga eh. Mamadali. Mamadali. Up. Holy fire. Ulit! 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 Dali. Kailangan mo ako mapatawa. Ano na? Pag napatawa mo ako. Yung favorite ko. May hindi naman kita mababas na ako. Ay. Achi-chi, achi-chi, achi-achi-achi. Dali na. Achi-chi, Ayun, achi-achi-achi, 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 achi-achi-achi.
Yung mga bata. Sila din. Cherry bomb ice. Cherry bomb ice. Huwag niyong guluhin. Ay, nako. Papaayos ko yan sa inyo. Sabi ko sa inyo. Ang lilikot niyo. Ay. Oh. Ba't yun? Tayo hindi upo. Ay, ay, ay. Tumawa nga, tumawa nga. Tumawa nga. Dahil ko natawag ko sa bungot at ganunan, ako maglilistik yan. Wow. Ken! Ken! Ano? Sek! Second. Go. Isa. Lo, si Ken! Wag! Ang daming ag. Kaya ka na. Daming agiwang kita dyan. Tingnan mo. Ano ba? Sipa mo yung kano ka na. Dali. Please. Sipa. Dali na. Sipa mo muna ko. Sipa mo muna ko.
Bye-bye po. Isang mapagpalang hapon po sa atin lahat at God bless you. Mag-end na po tayo ng live.